Yun. Up. Okay. Exhale. All the way up. Okay. Yan. Bakit laging dito? Masakit pag dito. Hindi naman siya masakit, pero parang mas pabor dito, parang mas okay siya. Okay. Sabihin mo rin yung naging accident niya. Hindi, sobrang tagal na yun. Kasi dati, bata pa ako nun. Yung bangga, sakyan. Tapos, Wala namang, in-x-ray ako nun eh, Dok. Pero walang damage. walang nakita. Wala namang. Kaso pag tumayo siya, hindi niya napapansin na ganun siya. Nakahukot siya. May parang curve, no? Sige tayo na tayo. Kasi mga 3 years ago, ako yung camera operator. Ang bigat, siguro mga 20 kilos na camera siya. Nilalagay yung May brace siya eh, dito. Saka yung nakaganon. Opo. Ako yung ganong kabigat na camera. Baksak bro. Oo nga. Nakita niyo na dati, Dok, nung sa convention. Sabi niyo, nagiging. Ngayon ang nararamdaman ko nandito. Hindi siya isang area lang kasi. Minsan dito, pa ganyan. Dito. Ating gatas para Pag humiga ako, Dok, masakit eh. Minsan. Yung higa naman. Yung higa na diretso. Oo. Okay, hindi pa rin mo niya. Ayan. Kasi, i-check ko ito. Tingnan ko po yung mabili. Ito, okay naman. Okay naman po. Ay, kaso lang, hindi pala normal. Kasi ito, kaya yung extent ng ganyan, pero may pressure. Ay, pa ano po? dito. Mix po siya, mix. Oh? Shih Tzu na Yorkshire, yung tatay. Sino? Apat po. Papabaksin po kasi namin. I-align ko yung cervical 6 and 7 dito sa kanan para ibalik natin dito sa kanan. Akin na yung sa tissue na yan, tapos sinapak ko yung brother dito kay titingin. Titingin na lang ko kamay yung kabila. Sige po. Yan, ganyan po. Dito po yun. Yan. Relax lang po. Relax. Try to press it. Sure, taga sa si Silvia Sanchez. Silakas? Ito po yung adjust ko brother. Apo. Yan lang i-adjust ko kasi kailangan natin yung ibalik natin sa pinaka dati. Yan. Masakit? Hindi po, hindi. Hindi. Basta, ayon lang po. Ayon lang. Try nga inhale, exhale. Wow. Yan, tama yan. Sige, continuous. Inhale, exhale. Tama. Masakit siya, pero okay siya. Pero okay. Okay siya. Okay, sige. Dahan-dahan na, tatanggalin ko. Okay. Sige po, tingnan mo natin sa kabila. Dahan-dahan lang. Okay. Ganyan ulit. Hindi po, hindi tayo mag-align. Kine-check ko lang. Okay. Stretch lang natin. Sa computer siguro yun. Ay, sa kakawang po, no? Huwag dahil sa mabigat siguro. Baka sa mabigat din. Mga 3 years ago na yan, mga 4 years.
Kasi mag-ano yan sa everyday activities. Sarap din sa dito. Kasi nerve. May pakiramdam talaga siya. Okay, relax. Ano yung bumalik na yung sikmura? Inhale po, inhale. Exhale, all the way out. Okay. Okay. Sige po, taas po kayo dito sa gitna. Ang daming tumunog. Okay, sige. Yan. Ayun. Ay, nakakapat na lang ito. Opo, palpation. Yung problema nandito lang gagaling, hinihila niya pataas para magkaroon ng tight. Ganon, nakakaramdam kayo dito. Opo, pero talagang problema nandito. Shoulder ko lang. Yung pinaka-root cause niya. Kasi malakas naman po yung base nyo. Malakas naman, nasa gitna. Oh. Alam niyo po bang maiksi ito? Hindi ko eh. Hindi niyo alam. Maiksi. I-align ko po femur. Femur. Sige, ganyan. Tama po yan. Okay. Sigala po. Yan, relax. Yan. Okay. Hawak ko ba yan? Yan. Iurong kayo ng konti, hindi kayo mo kaya. Okay. Kailangan nagagalaw ko kayo. Galaw. Yan. Yan, na? Okay. Relax. Relax. Sige. Inhale. Out. Okay. Sige po, igalang po tayo. Igalang. Igalang. Yan, igalang. Yan. Okay, ilalang. Daming sakit-sakit. Yan. Inhale. Exhale. Todo. Oh, i-align ko po ito. Meron ba no? May puro na may mali. Ano ka ba? Pero nakita silang mali. Align ko po scapula. Pressure. Inhale. Exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Kasi binalik natin yung rib cage nyo dito. Para ito, yung tatlong muscle na nandito sa rib cage, hindi niya hihilain ito para magiging ganun kayo. Ganun kasi kayo. Eh ngayon, ginawa niya natin, parehas na kang malapad. Medyo okay na. Opo. Yun. Pero sa mismong rotator cuff, i-align natin. Yan. Lagay niyo po sa bato. Yan. Ay, hindi ko ipit. Apo, ganyan lang. Relax. Yan. Tapos yung kamay ko. Tapos scapula. Scapula. Inhale. Tingnan po.
Ano sabi sa'yo? Ano sabi sa'yo? Siyempre, sabihin sa'yo, Ayun, ito. Masarap? Medyo po. Yan, yan. Okay. Walang problema. Cervical 2-3. Yan natin ang pressure. Lambat, lambat. Wait lang, no? Four. Cervical 4-5. Ah, dami. Sobrang dami. Ayun. Ay, hindi mo na makatapos. Ayun. Ayun. Baka kaya? Okay. Ayun na. Kung ano nila. Chest up. Nakikinig pa lang Parang ako. lang po, ha? Sabi ko ay mali pa lang ako talaga ng katuloy. Kaya lipat-lipat ko. Oh, tungkol lang. Ang daming nilulugan. Ayan, tama yan. Lamboy pa, lamboy. Yun! Isa lang pero Sino mali? Sino mali? Wala na pain? Tapos, Wala na, no? isa lang ang tanong ko na hindi mo sagot-sagot. Ang katoliko ba? Yung tanong mo na, sino? Chest up. Diba? Tanong yan ang marami. Sino yung ginagawa? Sobrang nilili yan. Ayun. Nakakatanggal din po ng stress. Trigger finger, carpal tunnel syndrome. Diba? sarap, no? Mm. At ngayon, pwede na ulit talaga ito magbuhat. Pwede na ulit? Pwede na. Ako, may shoot ka naman yung bukas. Ay, ganun ba? Sa K-drama. Ay, pala eh. Natin. Okay, last. Ito, iyalin natin. Try ko kayo. Tayo. Dito, dikit lang mo pa. J. Ay, Yan, sige lang. Hawak ko kayo dito. Yan. Yan. Balance. Okay. Ulit na. Kaysa sa Okay. pinalitan nila kasi Relax. Sige lang. Yan, tama yan. Tama, tama. Okay. Sige po, galaw. Pinagili ko lang nila yung Galaw. okay si Doc. Okay. Hindi po ano yan, hindi po karamdaman. Apo, ano lang po siya, misalignment tsaka vertebral subluxation. Normal po mangyayari yun kasi depende po sa kinikilos natin, sa ginagalaw natin. Lalo na meron kayo binubuhat mabigat, lalo na kung lagi-lagi, parang natuturuan natin i-misalign yung isang parte ng ano. Apo, ang common naman naging problema nyo, clavicle, rotator cuff, scapula. Hindi lang sila nagtutugon sa isa't isa. Yun ang humihila, nakakaramdam yun ng tightness dito, pero hindi talaga siya exactly lumbar problem or lower back pain. Hindi. Nanggagaling po dito. Shoulder. Nanggagaling dito. Ito pong right rib cage nyo lumubog. Lumubog, kaya po ito po, umurong po papunta dito. Kasi meron po yung tatlong muscle connected po dito sa acromion ng buto. Nahihila siya. Ngayon, try nyo yung kilos.
Oh. Dok, anong dapat niyang iwasan? Para Iwas, kailangan po kilos, kailangan po warm up. dapat lagi may movement upper. Halimbawa, bago po kayo papasok sa may warm up. Bago kayo magbuhat ng isang may warm up, kahit stretching. Ganon. Meron may gagawin. Naka-computer na lang lagi. Lagi nakaupo. Babo na lang. Ay. Sa sitting position kasi, upo, tapos yuyuko. Ganon. Nai-slouch. Pagising, computer na agad. Ay, ayun. Bago matulog, computer. Pero okay siya, oh. Dati pagka nakatayo ang ito, Parang may ngalay pa. Parang tight na. nangangasim. Nangangasim ba yung term doon? Nangawit. Hindi, parang may term kasi na nangangasim yung